Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. So ayun, kulay na buhay mga kabeli. Second set, so birthday ni Chichi. Magluluto tayo ng... Anong lulutuin natin, team? Fried chicken. Ano pa? Minudo. Sisig. Sisig. Ano pa? Ano ba yung ano? Kaldereta. Tambaka. Spaghetti. Spicy wings. Garlic chicken. Garlic chicken. Ano pa? Spicy garlic. Spicy wings. Spicy wings. Spicy wings. Na? Spicy wings. Ano pa? Wala na po. Spaghetti. Spaghetti. Ano pa? Menudo. Sabi na po. Sisig. Opo. Kompleto na mga kabeli. Chicken. Kulang na lang yung pag-tiktok na yan, babang balong. Ay, TikTok ka daw, sabi ng team mo. Baka ginamit mo to, tol. Hindi. Bago yan, bago. Bago. Yun. TikTok naman. Sambagsak mo na, happy birthday, Chichi. Happy birthday, Chichi! Spell Chichi. C-H-I-G-H-I. Tama? Tama! Tama po. Dahil may tama ka. Talagang may tama ka. Okay mga beli, start na tayo. So magmamarinate muna tayo ng fried chicken saka pang menudo natin. Tapos yung iba nagawa na ni Jepoy, pinalambot na yung baboy para sa sisig, yung baka para sa kaldereta, nakapagpakulo na rin siya ng pasta, nakapagpakulo na rin siya ng chicken wings. Kasi Start na. start na. Game. Mga beli, nakagayak na lahat. Kasi yun nga, sabi ko kanina, nagdalawang grupo kami, iniwan ko sila Jepoy dito, Jepoy, Ingo, Adam. Tapos kami nila, tatlo nila Balong sa ni... Ang pangalan mo? Kabeli Paul. Kabeli Paul, yan. So kami namigay ng... Sopas. Sopas ba yun? Kala ko aros kaldo. Sopas! Sopas. Kaya mga beli, game tayo. Marinate muna natin yung minuto natin. Saka yung fried chicken. Alam nila. Kaya mga beli, start na tayo. So sa fried chicken, dahil request ni Kuya Dreps, ako magtimpla. So gagawin natin. Asin. Asin bayat. Rock salt mga beli. Okay. Or seasoning. Boss mo kayo. Pahigit lang. Hop, yeah. So mga beli, yun lang marination natin ngayon. So, rock salt, nor seasoning, saka Paminta. paminta. So, malasa na yan mga beli. Please, mga 30 minutes. Mimix lang natin to. So, lilipat na tayo sa menudo. Yun na yun. Go! Tingin mo na ang pantakip go. Okay, second set mga beli. Yeah, banata mo. Paring Balong, takpan mo. Ito na po. Okay mga beli, start tayo. Menudo na tayo. Thank you. Okay mga beli, pork menudo, marinate natin. Siguro to titimplahan lang natin. Tapos, yan, kagaya ng manok. After 20 minutes, doon natin siya pakukulan. Yan po, banat. Toyo. Sige, ikutan mo. Hopya. Menudo. Ano yan? Paminta mga kabeli. Durog. Durog na paminta. Para ba akong sibuyas pa? Laurel poy. Lagyan mo dalawang laurel poy. Dalawa mga kabeli. So garlic mga beli.
In Tagalog, paring balong. Bawang, mga kabeli. Sibuyas. Buyas. So mga beli, naglagay si Jepoy ng dalawang laurel. So mahal kasi ang daon ng laurel ngayon mga beli, kaya dalawa lang nilalagay ni Jepoy. Sayang. Hindi po. Dagdagan mo yung laurel kahit isa pa o dalawa pa. Bigyan na ng dalawa para apat. Yan, apat. So ito mga beli, mamarinate natin in 20 minutes. Tapos low fire hanggang sa lumambot yung karne natin. Tapos yung atay ng baboy is binabad na sa suka para mawala yung lansa. Okay? Paring balong, takip, or Adam. Okay mga beli, tutukan mo cameraman. Napakaganda ng kulay. So takpan nyo muna din to. So ngayon mga beli, inarangan tayo ng Adam. So start na tayo po sa... Saan tayo? Kaldereta. Caldereta, oh okay, caldereta and spaghetti mga belly, start na tayo. Magpapalit lang tayo ng hand gloves. Okay. Okay mga belly, start na tayo. So sa... Ano lulutuin natin dami? Kaldereta po. Caldereta ka din. Caldereta ang baka mga belly, so meron tayo 1 kilo lang. Okay. Cooking oil. Ganyan ko siya rin para matukunan. Patatas. Patatas, carrots. Mga beli, piprituin lang natin to. Kasi malambot na yung baka. Sabi mo muna to para mapag-start na sa spaghetti. Mga beli, susunod na natin spaghetti. Boy, turbo na lang natin yung baboy. Mga beli, bawang. Sibuyas. Ay, baka po yun. Pare ba? So, 1 kilong baka mga beli. Toyo. Black pepper. Red pepper. Red pepper. Rino mga beli. Red bell. Mga beli, sabaw ng baka. Mga beli, isang pounds na tomato sauce. Ano ka po? Sige, ito rin ito, Lara. Mga beli, sili, Lara. Number cubes na. Cubes na. Okay, okay. Mga beli, tatakpan muna natin. Siguro mga hintay natin magkating sarsa. So, kulang lang na ito, gata saka beef cubes. Lalagay na natin mga. Okay mga beli, maglalagay tayo ng beef cubes. So, lagay mo yung go. So mga beli, press gata. Mas kata, mga kabeli. Lagay mo lahat.
mga belly, titikman na nila to. So, ayan, low fire na to. Pag naglagay kayo ng gata or gatas mga belly, pwede na kayo mag-low fire. Hanggang sa medyo lumapot na yung sarsa, kumakapit na sa karne. Yung karne ng baka mga belly, na pressure cooker yun, malambot na po yan. So, dito tayo dyan, Paul. Spaghetti na tayo mga belly. Mga belly spaghetti, so star margarine, cooking oil, bawang sibuyas. So meron tayo 3 kilos na spaghetti. Dalawa kami na giniling. So ayun, patay tayo kay Ingo, giniling. Mga belly, dyan po ilagay mo yung giniling. So meron tayo 1 kilong pork giniling mga belly. Paminta. Putpura mo ka. Paminta na. So mga belly, black pepper. Pwede maglalagay lang tayo ng konting mantika dahil na-dry yung giniling natin. Ayan, masusunugan tayo pa pwede pag walang cooking oil. Ayan, takpan mo, Jeboy. Ano natin mga kabeli? Okay mga beli, silipin na natin itong ating pork, beef kare-kare. Ayan na po. Ay, kaldereta mga beli. Beef kaldereta. So, konting lambot pa mga beli para sa ating beef. Okay mga beli, pakita mo si nanay. Napakagandang nanay niya. Hello po. Ay, si Julie Ramos, kapatid ko yun. Di ba nagluto rin kayo doon? Yes, ito, Tita Julie Ramos from Bataan, Virginia, USA. Taga Bataan siya rito sa Pilipinas. Nakabalik na siya, di ba? Okay mga beli, okay na yung giniling natin. So ilalagay na natin yung spaghetti sauce natin. Alam pa natin na ako. Okay, lagay. Ketchup mga beli. Maling keso. Asin. Mga beli, para sa 3 kilos na spaghetti. O, sabay na natin to, hotdog. Mga belly rock salt. Maganda mga kabeli. Brown sugar. Keso mga belly. Sige ba, ikaw lang ito. Tubig. Mga belly, maglalagay tayo ng konting tubig para dumami yung sarsa. Masyadong malapot. So yan mga belly, parang balong. Konti-konti. Hop. Hop. Kaya konti pa. Hop. Hop, yeah. Okay. Yung mga belly, palalaputin lang natin to. Yan. Tapos, okay na to. Nilagay ko ng lahat. Go. Wow, kompleto na. Sili. Hindi pwede lagyan. Okay mga belly, okay na to. So, pakukuluan lang natin to. Titikman ni Adam, saka ni Ingo.
Beli, ito na yung minuto natin. Ay, kaldereta. Yung mga Beli, okay yung kaldereta natin. Malambot na rin yung carrots and patatas. So ngayon, titikman na mga Beli. Atok. Ingo and Francis. Yan. Mga kabeli, taking man time na naman. Beef caldereta. Yummy. Okay, panalo ang lasa mga kabeli. Ayos na po. Nasa spaghetti na. Okay, nasa caldereta na po. So mga Beli, dalawa yung tumigim. So okay na to. So kaldereta. So yung mga Beli, okay na rin yung spaghetti natin. So titikman na ni Stainless saka ni Ringo. Baby Ama. Di ba Ringo? Yan, titipan naman namin. Ano po? Spaghetti sauce. Sarap po, masarap. Ang lasa. Masarap na po. Ulit. Ito pa daw. Okay na. Ito pa sabi Oh, ni. ito na. Yung ano, isang preno ulit. Yun. Kabila, isa. Yan, Yun. paras po yan. Kalbo. Ay mga Beli, dadagdagan ko lang ng konting asukal kasi kanina natikman ko din to. Medyo natabangan ako sa sugar. Alam naman natin yung spaghetti kailangan may konting tamis para mas masarap sa bata. Ayos na, cameraman. Ayos na. Mga Beli, okay na to. So i-mix na natin yung ating spaghetti. So dito na natin i-mix. Ayos. Boss, na. That's all that. Lo, pakita mo si Kang. Ay, si Kang ba yun? Ay, si ano. Lang. Hello po! Diyan po sa I'm Tita Josie. Tita Josie! Okay mga Beli, okay na yung spaghetti natin. So, ilan ba? 1, 2, 3, 4. So, 4 na minuto na lang tayo. Yan, biyahe na. Uwihan na. Yan mga Beli, tapusin na natin to. Thank you. Saan lalagay? Okay mga Beli, na 20 minutes na. So, sinanang na natin yung ating pork menudo. Dudong baboy. So naka-low fire to mga Beli. Hanggang sa lumambot yung karne natin, magmantika siya. Nandito lang yan. Okay, takpan muna natin. So yan mga Beli, mag-i-start na si Jepoy. Magprito ng Spicy chicken mga kabeli. spicy chicken. Spicy wings. Spicy wings para dire-diretso din yun. Thank you. Good. Mag-start na mag-ano. Okay. Mag-start na tayo mag-fry ng spicy chicken mga kabeli. Ito mga kabeli. Fry na natin.
mga kabeli. Yung mga kabeli, mag-start tayo sa fried chicken natin. Tapos ng spicy chicken. Ito naman. So ayan mga Beli, may gusto mag-shoutout. Kapatid po ni Ate Jo. Ayan, shoutout po. Oh, shout out to Ate Josie and Tito Ate Aris. Ay, Ate Aris, si Kuya Aris. Kuya Aris. Shout out Tita Josie, Tito Aris. Yan si... And also to Tito Weng and Tito Rico, Tito Juby and Tito Jan. Yun. Okay, bye-bye. Sino po matanda sa inyo ni Ate Jo? Ako. Kaya- Nandiyan siya. Okay, bye-bye. Ang tatangkad ng mga baby mo. Iba lang kami. Opo. Ingat po. God Kasi bless. baka pag-uwi namin, wala ka na. Opo. Ayan mga Beli, kapatid nila Kuya Dreps and Ate Jo. Ayan. Hello! Shoutout mo naman sila Ate Weng. Okay, Mikeski! Yun. Let's get it on! Kaya namimiss ko kay Kuya Drops eh. Okay, silipin natin si Jepoy. Anong balita, Poy? Okay na po. Yun. Tingnan na lang po. Konting kembot. Tingkembot na lang mga kabeli. Yun. Patatapos din yan. Dam, tirahin nyo na yung sisig. Tagta rin na. Pwede na yun. So mga beli, sisig natin naka-turbo. So ayan na yung minuto. Konting lambot pa. Okay. Diyan, Paul. Pagkita mo yung sisig. Ano yan? Pwede na yan. Hindi maganda yung masyado tostado. Mga kabeli, okay na yung fried chicken natin. Golden brown na po. Hi, shoutout time mga kabeli. Ayan si Kiki. Siya yung may birthday. Happy birthday to you, Kiki. Happy birthday! O mamaya na yung player. Ayan, Tita Josie and Tito Aris. Shout out po. Shout Tito Roy and Tita Gemma. Shoutout. Shoutout po! Tito Rod and Tita Hilda and Baby Angel. Shoutout. Shoutout! Ay, pag-ibasa mo nga ito, hindi ko nababasa. Mrs. Kabeli, shoutout po! Happy birthday! Yeah, shoutout din po kay Tita Marie and Tito Bill. Shoutout. Shoutout po! Get well soon, Tita. Yan, so mga beli, shoutout po. Kali Caparas family, shoutout po. Shoutout po! Boy Dueñas, Shoutout po! Michael Lachiga, Shoutout po! Jan Manansag, Shoutout po! Marcelino Rivera, Shoutout po! Tita Aloyda Aloyda A, Shoutout po! Tita Banji, Shoutout po! Robles family, Shoutout po! LB Cheska Fred, Shoutout po! Flora Bell Barlos from Riyadh KSA, Shoutout po! Edita Soriano from Balayan, Batangas, Shoutout po! Nelia Edralin and Bobby from Las Vegas, Nevada. Shoutout po! Yan na, Tita Betty, shoutout. Shoutout po! Ay, yun yun. Shoutout po! Shoutout! Rebecca Listan Shoutout po! and Alexa, yan, shoutout po. Kunanan Francis, Shoutout po! Mark Anthony Cuenco, Shoutout po! Rocky Rusty, Shoutout po! Chris Made, Shoutout po! De Guzman. Shoutout po! Yan na, Chris Made Guzman, shoutout po. Shoutout! po. Miley Vlog, yan. Shoutout po! From Lucena, yan. Shoutout po! Josephine Copland. Shoutout po!
Ito Marites Felicitas from San Diego. Shout out po! Dayrit family from Bamban, Tarlac. Shout out po! Ayan, Don, Janet, Romar, Jaja. Shout out po! Yan, saka shoutout po sa mga Kabeli sponsor, Shout out po! Kabeli viewers, Shout out po! Kabeli subscriber, Shout out po! saka sa mga hindi nag-i-skip ng ad, maraming salamat po. Shout out po! Yan. Thank you. Shoutout din kay Michael. Shout out po! Sinong Michael? Bachika. Shout out po. Kaya mga Beli, tuloy tayo sa pagluluto. Yan, thank you. God bless. Happy birthday. So mga Beli, okay na yung ano natin. Medyo may konting lambot na. So ilalagay na natin yung atay ng baboy. So yung atay ng baboy mga Beli, binabad natin sa suka para mawala yung lasa. Tapos sinugasan sa tubig. Yan po. Pork liver. Okay mga Beli, maya pwede na natin igisa to sa bawang sibuyas. Tapos titimplahan na natin. Yan, thank you. Yan, happy birthday sa may bahay ko, Mrs. Blasilda Sigua. Yan, mabuhay ka hanggat gusto mo. Thank you. Batiin mo naman tito mo. Happy birthday po, tita. Yan, saan tayo mamaya? Bagyo. Hindi, bukas pa pala. So yan mga Beli, ito na yung ating minuto. So okay na to, pwede na natin igisa. Yan mga Beli, nagtubig siya. So malambot na rin yung karne na ito mga Beli. So okay na to. Igisa na natin. Okay. Go. Tabi mo muna to, tapos magigisa. Kami na yung kawali. Okay, pasuyo na lang ba? Okay mga Beli, gigisa na natin. So cooking oil. Sibuyas. Bawang. Yan, gawa tayo ng masinggo mga Beli. Mga Beli, carrots, saka patatas. Mga Beli, tatakpan muna natin ito hanggang sa medyo lumambot yung ating patatas. Saka natin imimix yung ating minuto. Patis. Liga. So mga Beli, may gusto mag-shoutout. Liga na. Napaganda na natin. Gusto ko lang po magpasalamat sa mga special people na tumulong para maging exciting po yung event ng mga kapatid ko, yung birthday po ng kapatid ko. Special thanks po kay Tita Josie, Tito Aris, Tito Roy, and Tita Gemma, Tito Rod, and Tita Hilda, and Mrs. Belly. Thank you po. Saka Tita Marie and Tito Bill, thank you. Thank you. Lang. Okay mga Beli, start na tayo. So ito na yung minuto natin. Kaya lang, huwag mo ibubuhos. So mga Beli, yung sarsa nito, mamaya inimix natin dito. Nangawit ka? Hindi naman po. Hindi po. Okay. Mamaya. Mga Beli, mamaya natin sasama yun. Igisa muna natin to ng napakalupit. Mga Beli, red bell. Ano to, cameraman? Hotdog. Hotdog, Michael. Right. Liver spread mga Beli.
Tomato sauce, pabukas. 2. Soy sauce. Kuha yung dami-dami. Yan mo palang gano'n. Dito ako, may mura ka. Okay, lagay mo tomato sauce. So, minutong matwa mga beli. Kalamansi, pengin 3. So mga beli, maglalagay tayo 3 piraso kalamansi. Para may konting asin. Citrus. Pare pa sa nila. Doon na sa isar sa nila ko. Mga bele, ito yung sabaw kanina nung ating karne. Okay. So magdadagdag pa rin tayo ng tubig para dumami yung sarsa natin. Okay, pegin takip. Go! So maya bele, titikman na natin to. Alright, takpan mo. Bingo. Yan, shoutout Tita Nora din. Okay mga beli, titikman ni Balong saka ni Jepoy. Wala din mga kabeli. Baliktad, baliktad. Ano kaya lasa? Sarap mga kabeli. Sarap! Sarap, mga kabeli. Panalo lasa. Sarap. Okay na okay. Okay na okay. Okay mga beli, okay na to. So yan, may tiwala tayo kay Jepoy. Ewan ko kay Balong kung may tiwala. Tapan ko na ito, no? Okay mga beli, ito na. Okay. Yan, balik suka, oh. Okay mga beli, titipla na natin yung sisig natin. So meron tayong 2 kilong sisig. So yung sisig natin is linuto natin sa turbo. So ginrill natin sa turbo mga beli. Ito na. Nor seasoning. So maglalagay tayo ng konting rock salt. Liver spread. Anong tawag dito? Sibuyas. Na? Pula. Dami. Tapos may liver spread tayo. Wala tayong press na tayo mga belly. So okay na to. Lalasa na yan. Simutin natin. Sayang. Konting sili lang, baka mamaya mangangan. Siling. Panigang. So, sili finger mga belly or siling panigang. Mayonnaise. So, yung mayonnaise na gamit natin is plain. Yan. Puputukan na yung mga lobo mga belly. So ngayon, imimix natin to hanggang sa mag-mix na mag-mix. Mas balik kang balik. Nakapagpuso ito.
So mga belly, nugasan natin yung kalamansi na yan bago natin i-slice. So ayan, hindi ko linagyan ng kalamansi yung pinakasisig. Bisa kasi ayaw nila yung may konting asim. So nasa kanila na lang kung gusto nilang lagyan ng kalamansi. Banat. Nalalagay to sa kaibeya. Oo. Okay mga belly, spicy wings. So ito yung hinihintay na lahat dahil ito matagal natin hindi naluto. 2 araw na ata nakalipas. Yun, tagal nun ah. Cooking oil. So dito na tayo kukuha. Nasa yung sili natin, Igo. So ito, bawang. Bawang. Mga belly, tostahin natin ng konting bawang bago natin lagay yung sili. Tapos oyster sauce, i-kayas yun na. Okay na yun yung dalawang yun. Ang mga belly, mamantika to. Gawa ng bawang, kailangan medyo mag-dark brown siya bago natin lagay yung sili. Mga belly, sili. Konti sili lang linagay natin dahil parte ng bata to mga belly. Mamaya, may kumuha ang bata. Ano mangyayari? Ano po? Maparas! Maparas! Yeah, lagay niyo yung oyster sauce. Mga belly, lalagay na natin oyster sauce. Aba. Brown sugar. So ito mga belly balancer, gawa na yung oyster sauce mix, may alat po yun. Kaya tayo naglalagay ng asukal. Ganun yun. Ganun po yun. Ayan mga belly. Mga belly, ito na. So yan. Pag kayo nagluto na ito, medyo masakit sa mata to, gawa ng sili. Yan, parang tear gas kung tawagin natin. Bagpak mo pare. Chicken wings. Chicken wings mga belly. So i-mix natin to mga belly. Pag kumapit na yung pinakasarsa nito, okay na to. So akala ng iba, adobo to. Pero nagkakamali po kayo. Ayan mga belly, okay na to. So yun, ano pa? So lumpia siya ngayon na lang mga belly. Last natin. Yan, shout out po. Yan. Shout out sa mga kabeli sponsor natin. Okay, lagayan. Doon. Tasmin bagay, camera, liwayan. Hello po. Kumusta po yung pamangan? Gusto ko ni pamama naman. Naka-favorite no. Thank you po, Jay po.
pa nito ng spaghetti ba yung mga galing chicken meal. Eh. Yung minudo lang ko tayo pa mo niya. Pati minudo lang tayo. Kaya pa ba ito nga. Saan? Itong spaghetti. Oh, yung spaghetti na ko na Mga kabili, tapos na tayo sa fried chicken. Ayan, ano naman, lumpia Shanghai. Yun. Pang ano mo? Pang ano yan? Kaya na? Libre lang yan, basta kay Kuya George. Mga kabili, tapos na tayong magluto. So last na si Jeboy. Ayan. So nagliligpit na kami dahil may naabot tayong oras sa Bulacan. Ayos yun. So yan, may handaan din sa bahay kasi. So dahil birthday ni Mrs. Cabelli. Yan, shout out Kuya Roy, mus niya natin dyan. Thank you, thank you. Good. Yan, Rowena Foods to go. Nasa bahay siya mamaya. Biasa yung masa. Kenny. Thank you. Mabasa ko pa kaya basta kabisado na. Okay. You say thank you to them. Special thank you. Okay. This is Belly. Tadi na Miyami Tara. Thank you to Chef A. Chef A. Yang magbidig. Tita Josie and Tito Aris. Thank you po. Tito Roy and Tita Gemma. Thank you po. Tito Rod and Tita Hilda. Tita Hilda. Kalay Tita. Tita Hilda. Tita Helga. Thank you po. Mrs. Belly. Kabeli. Thank you po. Asipon po. It's okay. Aris. Thank you to it. Okay. Thank you to it. I forgot. Thank you to Bertie. Shoutout po kay Ate Josie, kay Kuya Aris, kay Tito Roy, kay Tita Gemma, kay Tito Rod and Ate Hilda, kay Mrs. Cabelli. Thank you po sa inyong lahat sa Thank you po. nag-sponsor ng birthday ni Chichi. Maraming salamat po. Thank you. Salamat po. Kay Miss, kay Chef A. Thank you very much sa Team Cabelli. Thank you. Thank you po.
Sige. Lagi kayo tama sa make pangan. Ano kayo mga siyempre, ito nga dumitata. Ada ako mo daw duduro lagi tagyan vlog pero makain. Sa makan? Ay, hindi ba pwede? Hindi ba pwede? Ay! Tang ino ate tate tang hal. Tang mahal maso eh ani ka kay tang duman. Yo ba makay magsobrang sige mat ba extra. Sisikat ako na. Ay, sisikat. Ayun yung pinagkaya mo. Mag-hi ka vlog. Ay, bakit? Nakapilan niya yung vlog. Mga 2 days po. 2 days. 2 days pa. Kasi Sige po. ano yung panalbay niya ni Tadeno tampoy tang. Tinawag po nga pala garing vlog niya. Okay, makoy tang pesa lang natin ni Ate Josie sa Tadeno. Feeding kayo. Tapos sa metong nagluto kayo. Opo. Yan natin kang ebidensya. Talagang hindi kami kaya kami naman yan. Sige ka. Kamusta po yung pamangan? Okay mo po. Sige po. Sige po. Ayun. Stolen video yan. Kamusta po yung pagkain? Masarap po. Kayo po ba yung nag-vlog? Opo. Oo, nakita nga namin. Cafe. Thank you po. Nakikita ko yun lagi pag sa Facebook. Sa Facebook, sa YouTube po. Thank you po. Masarap siya. Thank you po. Enjoy po. Para sa takay. Kumuha na yung dito. Hindi may gawa ka nun. Opo. Mga Beli, tapos na tayo magluto. Ayan, kumakain na sila. So, papaalam na tayo kay Kuya Dreps, saka kay Ate Jaja, sa kay Chichi na may birthday. Bayang, muna na kami. Thank you very much. Thank you Ate Josie. Thank you Kuya Aris. Thank you Kuya Roy. Ate Gemma. Kuya Rod. Kuya Rod. Ate Hilda. Mrs. Belly. Ay, maraming salamat. Thank you very much, Chef. Sana na nasarapan sila. Siyempre. Ikaw pa. Thank you, Kuya. Yun o, picture taking si Chichi. Teng, muna na kami. Thank you po. Okay, dakal salamat. Chichi. Yun. Love you. Love you, Dee.
Okay mga Beli, yan na, ganito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat ang lahat, God bless all. Thank you.